Magandang umaga Pilipinas, narito ang ulo ng mga pangunahing balita sa linggong ito. Araw ng linggo, September 9, 2018. Pangulong Duterte, pinababantayan na ang tatlong grupo na umunoy balak siyang patalsikin sa pwesto. Loyalty ng militar, dapat umanong manatili pa sa bayan o manatili sa bayan ayon sa Pangulo. Reklamong inciting to sedition, nakatakdang isampa laban kay Senador Antonio Trillanes. Department of Finance, kumpiyansang mapapababa pa ang inflation rate ng bansa. Singil ng kuryente ng Meralco, bababa ngayong buwan. Ang ating tampok na balita sa ibayong dagat, mga bagong obispo ng Simbahang Katolika, hinimok ni Pope Francis na makiisa sa laban kontra sa kultura ng pang-aabuso sa simbahan. At sa balitang showbiz, Netflix-produced film na Roma, wagi sa Venice Festival sa Italy. Yan po ang ulo ng mga pangunahing balita at para sa detalye, ako po si Niema Pertiz. Pinababantayan ng Pangulong Rodrigo Duterte ang tatlong grupo na nagbabalak umanong patalsikin siya sa pwesto sa susunod na buwan. Ayon sa Pangulo, alam niya ang plano ng tatlo at hawak niya ang impormasyon na ibinigay ng mga taga-ibang bansa. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa isang news conference sa Davao City matapos dumating sa bansa kahapon mula sa biyahe nito sa Israel at Jordan. Sinabi rin ng Pangulo na hindi dapat para sa publiko ang kanyang sinabing impormasyon. Pero maaari niya itong ihayag pagdating ng panahon kung pipilitin siya ng Korte Suprema. Pinayuhan din ng Pangulo ang militar na tanungin ang kanilang intelligence community para malaman kung totoo ang kanyang sinasabi. Dagdag niya, hindi niya hahayaan na magbakbakan ang militar sa militar o kaya ang pulisya dahil tiyak na huhusgahan siya ng kasaysayan pagdating ng panahon. Radyo Pilipinas News Nationwide. Iginiit naman ng Pangulong Duterte sa mga opisyal na at miyembro ng militar at ng pulisya na patuloy nilang i-focus ang kanilang loyalty sa bandila at sa konstitusyon ng bansa. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa isang news conference sa Davao City. Kababalik lamang ng Pangulo sa Davao matapos ang kanyang matagumpay na pagbisita sa Jordan at sa Israel. Right at the beginning of my term as president, I've had several discussions and far and between the months that followed, I've always stressed to the uniformed people of our government that they should not nurture in me or in anybody else in my cabinet and government loyalty. I said you should focus your loyalty to the flag of the Philippines and the Constitution. Sabi ko sa kanila, prangka, sabi ko, I do not need loyalties. I was elected as president and I intend to serve. But if somehow there's anything that is really demanded of the moment, then there is no problem. Now, what followed or what will follow rather, hindi ko na problema yan. Radyo Pilipinas News Nationwide. Iginiit din ng Pangulo na trabaho niya na ipairal ang mga batas ng bansa. Dagdag niya, hindi niya trabaho na ipag-utos sa tropang militar na makipagbakbakan sa mga miyembro ng pulisya. Impeachment, mutiny, kudeta, lahat. Well, ako magtrabaho lang. Kung ayaw ng Pilipino, di talang, bababa ako. Walang problema yan. Hindi ko ipapasubo itong mga to na magpatayan. Kasi armed forces pati police, magkaharap nan, hindi naman ako. So why would I sacrifice the lives of people, my own countrymen, to do this? We can go somewhere else. But for me to order to shoot at each other, I will not do it. Maghanap na lang kayo ng ibang presidency. I will not do it. Huwag kayong utang na loob sa akin. You deserve where you are now on what you got. Wala kayong problema sa akin. But the mga intriga na kudita, look, I am here to enforce the law. Radyo Pilipinas
News Nationwide. Sa issue naman hinggil kay Senador Antonio Trillanes, inamin ng Pangulo na si Solicitor General Jose Calida ang nagsaliksik hinggil sa mga nangyari bago binigyan ng pamahalaan ng amnesty si Trillanes. Si Trillanes na dating opisyal ng Philippine Navy ay isa sa mga namuno sa pagtatangkang destabilisasyon ng pamahalaan noong 2003 at 2007. Yung kay Trillanes, ang totoo niyan, ang nag-research si Calida. Just like kay Sereno. He was the one who was... Pag sinabi ng Solgen may mali and this has to be corrected, I cannot refuse. He is the government lawyer. I am not. Though I am a mayor or a mayor and president, I cannot insist, lalo na in view of the fact that it was already recorded as a public paper. So kung ano yung sinabi niya doon, yun ang paniwalaan ko. Radyo Pilipinas News Nationwide. May dagdag na pahayag ang Pangulo hinggil sa issue na ito. But what I can say is this. In the matter of granting pardon, pati amnesty, is a constitutional mandate of the President. Radyo Pilipinas News Nationwide. Yan po naman ang Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ulo pa rin ng ating mga balita, nakatakdang sampahan ng panibagong reklamong inciting to sedition o inciting to kudeta si Senador Antonio Trillanes. Ito'y dahil sa umunay pambabastos nito sa Pangulong Rodrigo Duterte at panghihikayat sa mga sundalo na mag-aklas. Sinabi ito ni Labor Undersecretary Jacinto Paras sa isang panayam. Ayon kay Paras, hindi tama na bastusin ang Pangulo ng Bansa at tawagin itong siraulo, mamamatay tao at kurakot ni Trillanes at sulsulan ang mga sundalo na huwag sumunod sa utos ng Pangulo. Ito'y kaugnay pa rin sa naging pasya ng Pangulo na bawiin ang amnesty ni Trillanes na ipinagkaloob noon ni dating Pangulong Noy Aquino. Nabuhay muli ang dating kaso ng senador sa kasong kudeta at rebellion noong 2003 at 2007 nang pangunahan nito ang Oakwood Mutiny at Manila Peninsula Siege. Sa iba pang mga balita, isa sa ilalim na sa rehabilitasyon simula September 15 ang dalawang pangunahing tulay at isang flyover sa Metro Manila. Ito ay ang Old Santa Mesa Bridge, Mabini Bridge at Nagtahan Flyover. Ayon kay Metro Manila Development Authority General Manager Jojo Garcia, binigyan na nila ng clearance ang Public Works Department para simulan ang restoration ng mga nasabing daanan. Ang reconstruction anya ng mga naturang tulay ay upang bigyan daan ang ongoing construction ng Skyway Stage 3 project. Dagdag ni Garcia, may itatalaga ang MMDA ng mga alternatibong ruta para sa mga motoristang maapektuhan ng naturang proyekto. Radyo Pilipinas News Nationwide. Sa balita pa rin, nakatakda namang makipagdialogo ngayong buwan ang Metro Manila Council sa mga senador. Ito'y para ilatag dito ang positibong epekto ng carpooling at pag-ban sa EDSA ng mga sasakyan na driver lamang ang sakay. Ayon kay Metro Manila Development Authority Supervising Operations Officer Bong Nebriha, nakatakdang ipresenta ng Metro Manila mayors sa mga senador ang traffic reduction measures sa EDSA na kailangan lalo na't magpapasko na. Sa iba pang ulat, itinakda na ng Commission on Elections ang filing period ng Certificates of Candidacy para sa May 13, 2019 elections mula October 1 hanggang 5 ng taong ito. Sa isang resolusyon, itinakda rin ng COMELEC ang nasabing deadline para sa filing ng Certificate of Nomination at Certificate of Acceptance of Nomination ng party list groups sa COMELEC Law Department. Ayon sa poll body, kailangang resign from office ang mga sumusunod na individual na maaaring mag-file ng kanilang COCs. Lahat ng may hawak na posisyon sa pamahalaan, kabilang narito ang mga miyembro ng militar at mga opisyal at empleyado ng mga government-owned at controlled
corporations. Radyo Pilipinas News Nationwide. Inaasahan naman ng Finance Department na bababa ang inflation rate bago matapos ang taong ito. Ipinahayag ito ni Finance Undersecretary Tony Lambino sa panayam ng Radyo Pilipinas. Ang target po natin ay sana nasa 2 to 4% lamang. Pero ang year-to-date natin, meaning for 2018, kung i-average po natin yung January to August, ay nasa 4.8 po tayo. So lagpas po tayo sa target. Pero pagdating naman po sa estimate, sa panibagong estimate ng gobyerno, ang tingin po nila matatapos po tayo nitong taon na to ng mga 4.9. Yan po ang mangyayari kung wala hong mga malalaking nakakagugulat na pangyayari, wala naman ho sanang dumating na matinding bagyo o kaya shock po from other parts of the world. Radyo Pilipinas News Nationwide. Yan po naman ang tinig ni Finance Undersecretary Tony Lambino. Iginiit ng Pangulong Rodrigo Duterte na ang protectionist trade policies ni US President Donald Trump ang nagpasigla sa inflation sa Pilipinas na umabot sa 9-year high noong Agosto. At bilang ganting tugon ng Pangulo sa mga namumuna sa kanyang pahayag na ito, walaan niyang Pangulo ng bansa na nakaligtas sa issue ng inflation. Paliwanag ng Pangulo nang itaas ng Amerika ang taripa sa mga produktong Chino at itaas din ang interest rates, lahat ay nagsitaasan na. Pero ito ay taliwas naman sa pananaw ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dagdag pa rito, sinabi ni Finance Chief Carlos Dominguez na ang Pilipinas ay sort of insulated mula sa trade war na pinasimulan ni Trump. Sabi ni BSP Governor Nestor Espinilla, pangunahing rason sa hindi inaasang mas mabilis na inflation ay food supply shocks, partikular sa bigas na hindi maaring pag-aanin sa pamamagitan ng pag-adjust ng BSP sa benchmark rates nito. Dagdag ni Espinilla, nakaragdag sa inflation ang mataas na presyo ng langis, humingi ng piso at malakas na domestic demand. Nitong Miyerkules ay inilatag ng economic managers ang talaan ng mga reforma na anila ay posibleng magpahupa sa runaway o tuloy-tuloy na inflation kung maipatutupad ngayong buwan. Radyo Pilipinas News Nationwide. Isinusulong na sa Senado ang panukalang gawing 1,000 pesos ang kasalukuyang 500 pesos na tinatanggap ng mga mahihirap na senior citizens. Si Senador Sonny Angara ang may akda ng panukala. Sinabi niya na hindi sapat ang 500 pesos para ipambili ng gamot ng mga senior citizens na kadalasan ay nakakaranas ng iba't ibang uri ng sakit. Giit ng Senador, panahon na para amyendahan ang Expanded Senior Citizens Act of 2010 na kanyang isinusulong. Anya, marami pa rin ang mga hindi nakatatanggap ng buwan ng 500 pesos na tulong mula sa pamahalaan. Nais ni Angara na tanggalin sa batas ang requirement na frail, sickly o with disability bago makatanggap ng 500 pesos na social pension. Gusto niya na mabigyan ng social pension ng mga senior citizen na walang tinatanggap na pensyon mula sa pamahalaan. Radyo Pilipinas News Nationwide. Sa kaugnay na ulat, nagsalita naman ang isang ekonomista na sa mababang kapulungan ng Kongreso ukol sa namamayaning inflation sa bansa. Sinabi ni One Pacman Party List Representative Michael Romero na ang tumataas na inflation ay lalo pang nagpahirap sa may 2 milyong mahihirap ng Pinoy. Ani Romero, dapat na talagang seryosohin ang problema dahil ang pagtaas sa presyo ng mga pagkain ay labis-labis na. Tanong ni Romero, hanggang saan ang ceiling o hangganan pagdating sa inflation? Patungo na ba ito sa hyperinflation? Payo ni Romero sa gobyerno, dapat gumawa na ng agarang kilos para labanan ang problema sa inflation at wag na anyang hintayin ay kumpara pa tayo sa Venezuela na may runaway inflation. Radyo Pilipinas News Nationwide. Good